Okay, magandang araw po mga kaibigan, mga viewers. Bago po tayo mag-umpisa, baka po pwede po sa mga viewers natin na hindi pa naka-subscribe sa ALG, subscribe naman po kaya. At paki-click na rin yung bell button so sa susunod na mag-upload ako ng video, manonotify kayo. Maraming salamat po. So, sa video na ito, mag-unbox ako ng Sony ILC camera. Ito yung isa sa mga sikat na modelo ng Sony pagdating sa full frame camera. So, ang model nito is ILC 7M2K. Ito yung second version ng sikat na Sony na Alpha 7. So, ILC 7 Mark II or sa mas madaling tawag is A72. So, ito yung mga features naka-indicated na dito sa box. So meron tong 24 megapixel resolution, then ang ISO niya is 100 to 25,600 plus hybrid autofocus. Then kagandahan nito sa naunang A7 na version, itong model na to meron siyang tinatawag na 5-axis steady shot or yung steady shot naka built-in dyan sa loob mismo ng camera na meron siyang 5 axis. Then ang viewfinder niya it's an OLED. So sensor is XMOS, ito mostly ito yung ginagamit sa lahat ng Sony Pro camera. BIOS processor 1080p HD, then this yung mga format Xbox XABC-S ABC-HD Progressive. Then yung audio niya meron siyang Dolby Digital Stereo Creator 4K still image. Then built-in Wi-Fi, so meron din siyang NFC. So ang supported memory card na is pwedeng SD card, pwedeng memory stick, multi USB interface shoe for external accessories, let's say flash, microphones. Then supported niyang HDMI out. So applications for transferring sa computer, meron tayong play memories para sa computer, meron tayong para sa camera yung camera apps, then meron din sa mobile phones. So ang kulay niya maganda, yung triluminous display color, halos pareho dun sa mga Bravia TVs. Meron din silang triluminous. Ito yung graduation of colors. So ito yung mga recommended accessories. Okay. So itong Alpha 7 Mark II, may kasama na tong kit lens. So ito yung klase ng mounting ng Sony is yung tinatawag na E-mount ng 35mm full frame. 35mm ito yung standard ng size ng sensor sa mga professional camera. So ito yung gumagamit ng full frame. Okay, buksan na natin itong E7 Mark II. Okay, dito na tayo sa unboxing. So, ito yung instruction manual. Meron tayong English. Tsaka may iba pang language. Tapos meron siyang pinoprovide na accessories. Yan, listahan ng accessories. So, ito yung kung magre-refer ka, magbibili ka ng mga extra lens or accessories, meron ka na accessory guide. Ayan, so tatabi mo lang ito.
So itong video na to, ito lang po yung sa mga para sa mga beginners na katulad ko. Na sinishare ko lang ang konting kong knowledge pagdating sa professional na camera. Pero hindi po ako professional. Amateur or beginner lang po ako din. Pare-pareho tayo. Okay. So ito na po. So inahin ko yung accessories. Yung strap. Ito, power cord. USB cable. Yeah, charger. Yung charger niya. Then battery. Okay, so ito yung kit lens. Ito yung provided na kasama ng camera sa bundle na to. Ito yung cover hood. So ang purpose ito para sa outdoor or kahit sa indoor, basta ang purpose niya is to minimize the glare galing sa mga lights, sa sound, sa ilaw. Patatakpan niya yung pinakaharap ng lens. So ito yung lens cover. So itong kit lens na to, ang focal length niya, ito yung tinatawag na 28 to 70. Ito yung focal length, ito yung focal numbers. So dito meron din tayong nakalagay at sulat na FE. Sa Sony, ang FE meaning is full frame. 3.5 to 5.6. Ito yung aperture value. Aperture value ng lens. So yung aperture, maybe sa susunod na video, explain natin yan. Kung ano yan. So FE 3.5 to 5.6, 28 to 70. Optical steady shot, meaning built-in din ang steady shot nitong lens. And so ang tawag niyan is interchangeable lens from Sony. So ito yung parts, ito yung focus ring. Maliba eh, nagmamanual focusing ka, manual function ang ginagamit mo. Ito yung ikutigutin mo para mag-focus. Ito naman zoom. Yan. Kung gusto mong zoom yung ano, yung kina-captured mo, ito iikutin mo tong ring. Okay, ito yung marking para dun sa marking ng camera para pag sa pagkakabit ng camera. Okay. Then ito na yung A7 na body. Okay, malinis na yung box. Welcome po sa ALG. Subscribe po kayo. Paki-click na lang po ang subscribe button. So, dito po tayo ngayon sa unboxing ng Sony professional camera or yung mirrorless full frame A7 Mark II. So ito na po yung body. Yan, ganda, di ba? Solid. And okay, so tinignan natin yung mga anong meron sa camera na to, yung mga connector, connections, ports. So dito muna tayo sa left side. So sa left side meron tayong meron tong cover sa natin. So may nakalagay rito HDMI and multi. So ang multi, it's ito yung ginagamit natin sa pag-charge. Dito natin kakabit yung micro USB cable. Then sa kabila, kabila ng A7 sa meron naman tayo ritong microphone and earphone o headphone port. Okay, sa bandang kanan ko andito naman yung stat para sa memory card. Push lang yan, yan lock, bubukas, push, open. Then memory card, sample na natin. Insert ko na. Meron ako nito naka-standby na Sony 32GB. So, susundan lang natin yung marking. Meron siyang marking dito. Ayan. So, insert niya. Ganun. So, ganitong, ayan, yung may sticker sa bandang labas. Lock, then push. Ayan.
So, pagtanggal, so, guys, pagtatanggalin yung memory card, make sure na naka-off para maiwasan ang pwede makorap yung memory card. So, open, push kung tatanggalin. Okay, ito yung mga akot. Tapos, dito naman sa ilalim yung battery. Ayan. Yung battery. Okay. Tapos, ito yung mounting ng lens. Meron itong marking para dun sa lens pag-attach. So, buksan ko to. Pagbukas yan is counterclockwise. So, guys, pag nagbubukas kayo ng camera, lalo sa mga area na medyo mahangin, para ma-avoid yung pasukin ng dumi yung sensor, as is possible, pababa. And then, mabilis, silipin nyo lang. Ayan, kita may marking yung puti. Sorry, di ba pala tatanggal yung cover nito? Tanggalin ko muna yung cover ng lens. Ayan. So, ay, hanapin mo yung marking, yung index, yan. Then, kapay mo lang, then rotate clockwise. Pag narinig mo yung click, yun, save na yun. Umagat na yung lock. So, ito yung A7 Mark II. Okay, so ito yung cover hood. Attach ko na rin, meron siyang index, yung red. Yan. Okay. Then, ito yung battery. Open mo lang, press. Yan ba? Hangat na yan, mayroon siyang spring. And push yung lock. Kung tatanggalin, tulak niya lang yan, hangat na yan. And then lock. Yeah. Okay. So okay na yung setup natin. Yung strap, di ko na ikakabit, pero madali lang naman yan. And ito yung lock, kabilaan. So ito yung A7 strap, shoulder strap. Okay, buo na yung camera natin. So, punta tayo sa mga major buttons. Okay, tayo sa taas. Okay, ito yung shutter button. Ito yung pipipress mo kung kukuha ka ng picture. Mostly sa Sony, ang half-press. Dito gumagana yung focus half-press. So, didiin lang konti. Makikita mo dun sa screen, mag-ano yan, mag-steady shot. Tapos ito yung slide ng power. So, C1, C2, ito yung para mga shortcuts ng features na mostly na ginagamit mo. Pwede mong i-assign yan. Let's say yung ISO o yung aperture values. And C1, C2. Meron pa tayong C3. Okay? So, ito guys, yung may marking na yan, yan ang palatandaan kung nasaan yung sensor. Diyan nakakabit yung mismong location ng sensor. Okay, then ito yung selector switch ng shooting modes. So, andito yung PASM, photo, set selection, panoramic, video, and manual, and 1 and 2. So, photo, kung gusto mong madali, yung automatic, kung mga camera magre-recognize ng proper settings na gusto ng camera, depende dun sa situation. So, mayroon din tayong program auto. Meron tayong aperture o aperture priority, shutter priority, and manual. So, manual, ito yung parang kung gusto mong kung anong kalalabasan ng picture na gusto mo, ma-adjust mo yung ISO, yung shutter speed, tapos yung ibang features na kailangan mo para dun sa specific na picture na kalalabasan, dito ka sa ano, manual. Okay. Ito yung parang ano,
Kung i-adjust mo yung pagkabibidness nung picture, may markup na kung plus 1 o minus 1. Okay, ito yung menu button. Ito yung EF manual focus, selector yan. Autofocus and manual focus. Then, FN. Mostly FN ito yung shortcut ng major functions na ma-access mo sa pagkuha ng pictures. Kasi kung dito ka sa menu, masyadong marami yung adjustments na nandyan. So, sa FN, andito yung major na kailangan mo lang. Pwede mo siyang i-customize. And display, andito yung timer, and ISO, dito sa, ano, sa, ano to, ito itong roller. C4, ito yung delete button, and playback. So, ito yung viewfinder. Ito yung adjuster ng viewfinder. Kung sa tingin mo malabo yung viewfinder, to ikutin mo lang to. Nalimot ako sa pangalan nito. Ito yung shoe para doon sa mga accessories. Okay. So, itong ano, itong viewfinder meron tong sensor. Once na tumingin ka rito, kusa mo mamatay yung LCD. So, yung LCD natin, tiltable niyan. Yan. Yan. Para sa high viewing angle. Yan. Pag low viewing angle naman, mababa, ikagano mo lang yan. Okay. Punta na tayo sa initial setting ng camera. Okay. On. On ko na. Ito. Switch ko lang to. Lagi ko lang sa on. Okay. Dito tayo sa initial setting ng camera. So, dito tayo mag-operate sa jog control. Okay. Seat area, date and time. So, enter. Area settings, punta tayo sa plus 8 tayo sa Asia, then GMT plus 8 sa Pilipinas, plus 8 yung ano natin, time zone, enter. Daylight, on. Yung date and time, enter. Okay, anong pecha ba ngayon? 9. December 2020. So, ang oras ko yun is 1:10 p.m. 1:10:13. Okay. Yung format, date, month, year. Sa Pinas, sa tayo, sa month, date, and year. Then, okay, enter. So, ito yung pinaset niya yung memory, yung application na kailangan para sa computer, your PC software, enter. So, naka-insert yung memory card ko. Pag bago yung memory card, lalabas to, yung image data files not found. So, kailangan mo siyang mag-create. So, kailangan mo siyang i-enter. Huwag mo siyang i-cancel. Kasi pag kinansel mo yan, so, I mean, yung memory card na nakalagay, hindi siya naka-properly formatted sa camera. So, kailangan mo siyang i- enter. And pero pag di naman lumabas yun, hindi na kailangan. Pero pag nag-pop up yun, kailangan mong ano, i-enter yun. So, okay. Okay. So, yung battery guys, sinurge ko na yung kanina. So, 100% yung battery ko. Okay. Kuha tayo ng model. Model ko is yung relo. Ayan. Ayan. Okay. Pwede tayo sa ibang basic na ano, basic shooting. Okay, so dito muna tayo sa auto. Ayan, morito lang lahat. Ayan, so auto. So auto yung, pati yung lens, automatic yan. Ayan. Yung manual rin yan, hindi gagana. So pag pinapress mo yung kuha ka ng picture, pag hinapress mo, ito, pupukos yan. Ayan, so ibigay natin, apress, ayan, kita mo, ayan. Ayan, yung green square, yun ang ano,
Yan. Siya nag-focus, so siya malapit. Yan. Kasi guys, yung lens natin, depende sa modelo ng lens, mayroon tong certain na distance din sa subject. So, itong model na to, 0.3 meter, dapat yung pinaka closest distance siya dun sa subject. Pag masyado malapit, hindi siya magpo-focus. Ito na yan, lapit ko ah. Ayan o. Oh. Ay mag-focus o. Oh. Hmm. Kasi pag nagpo-focus siya, tutunog. Ayan, yun. Ibig sabihin, napo-focus siya. Ayan. Ayan. Tingnan natin, pictures. Magagamit tayo ng auto. Ayan. Okay. Ayan, tingnan mo yung sample. Ayan, zoom natin. Ayan. Kasi naka-auto. Ayan. Okay, guys, so hanggang dito muna yung first part ng ating unboxing and settings. Sa susunod na video, ipagpapatuloy natin ang ibang features at tuturo ko rin ang paano mga basic settings sa pagkuha ng video and photos gamit ang PASM, auto, and other features. See you guys next time. Paki-subscribe na lang and click yung notification para updated tayo sa susunod na video. Salamat po. Salamat.